isang endangered hawksbill sea turtle na narescue po sa Bacnotan, La Union, Pinakawalan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nakabalik na sa karagatan kahapon ang isang endangered hawksbill sea turtle na naisalba ng mga lokal sa Bacnotan, La Union matapos ang higit isang linggong rehabilitasyon. Natagpuan na nanghihinang pagong noong May 6 at agad isinailalim sa gamutan hanggang sa unti-unting nakarecover. Sa ilang araw na pananatili nito sa Sea Turtle Conservation Protection Program, nakitaan ang dumi nito ng nasa 25 piraso ng plastic at styrofoam na maaring isang dahilan ng panghihina nito. Ang hawksbill sea turtle ay madaling matukoy mula sa ibang species ng pagong dahil sa bibig nito na hugis tuka. Itinuturing na critically endangered ang hawksbill sea turtle dahil sa patuloy na pagbabaw ng populasyon nito sa mundo dahil sa pagkawala ng pamugaran o nesting habitat. Hinimok ng isang environmental conservation organization ang publiko sa pagiging responsable sa mga basurang itinatapon na nakakaapekto sa mga marine species. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.